Naranasan niyo na bang maiwang mag-isa sa inyong mga bahay sa loob ng isang mahabang gabi? Paano kung naiwan kang mag-isa at maka-encounter ka ng mga kababalaghang di mo inaasahan? Kagaya ng di inaasahang panauhin sa labas ng inyong bahay. Papapasukin mo ba sila? Narito ang 10 nakakakilabot na pangyayaring nakuna ng CCTV doorbell. Number 10. Sa bidyong ito ay makikita ang isang matandang babae na may hawak na matalim na kutsilyo sa labas ng kanilang bahay na animo yung nag-iintay na magbubukas ng pinto. Sinasabing ang matandang babaeng ito ay sinapian ng masamang espiritu o demonyo dahil sa kakaibang kilos nito na handang pumatay. Paano kaya kung naiwan na lang di nakalak ang kanilang mga pinto? Number 9. Sa bidyong ito ay makikita naman ang pangingidnap sa isang babae. Makikita sa bidyo ang paglalabas ng baril ng lalaki at pagbabanta nito bago nito sa pilitang kaladkarin ang babae patungong sa sasakyan. Number 8. Ang may-ari ng Ring doorbell camera na may motion detection ay nakakita ng nakakatakot na imahe mula sa labas ng kanilang bahay. Makikita sa video ang pagdaan ng isang kalahating katawan ng tao. Wala itong imahe sa pantaas niyang katawan, ngunit rinig na rinig ang yabag ng paa nito, kaya nakakakilabot talaga. Sa tingin nyo, ano kaya ang bagay na ito? Number 7. Sa video namang ito ay makikita ang babae na kumakatok at humihingi ng tulong sa isang bahay para makatakas sa kanyang boyfriend sa hindi malamang dahilan. Maririnig sa video na sinasabi ng lalaki na kukunin niya ang kanyang baril sa sasakyan at sa pilatan din itong kinaladkad ang babae. Please, no, please. Number 6. Hindi naman Halloween ang nakuna ng bidyong ito sa kanilang bahay. Inakala pa nga ng may-ari na delivery ng package niya ang kumakatok sa kanila, kaya binaliwala lang nila.
Ngunit nang buksan niya para kunin ang package ay wala ito. Kaya nagpa siya siyang i-recall ito sa CCTV. Ngunit nakakatakot na nilalang na naka-costume ang kanilang nakita. Ano kayang posibleng mangyari sa kanila kung binuksan nila ang pinto? Number 5. November 2019, Los Angeles, California. Sa kalagitnaan ng gabi nang magambala ang katahimikan ng mga tao dito, nakakagulat na sigaw ng babae ang umalingaw-ngaw at paulit-ulit na humihingi ng tulong. Ang babae ay sinasabing biktima ng attempted kidnap. Number 4. Sa bidyong ito ay mapapanood ang nakakakilabot na babae na nakunan ng CCTV doorbell. Mapapanood ang kakaibang kinikilos nito. Sinasabing ang babaeng ito ay nasa ilalim ng pinagbabawal na gamot o kaya naman ay epekto ng alak. Panoodin nyo at i-comment nyo lang sa baba ang inyong opinion sa babaeng ito. Number 3. January 1, 2020 nang makuna ng bidyong ito. Makikita sa video ang pagtakbo ng babae habang hinahabol ng lalaki. Sinasabing ang dalawang ito ay magkasintahan at pera ang naging ugat ng kanilang away na tinangay ng babae. Number 2. May 2019 nang makuna ng bidyong ito. Ang lalaking ito ay patungo sa kanyang kaibigan upang bisitahin, ngunit isang ahas ang kanyang nadaanan at agad siya nitong tinuklaw. Ang akala pa nga ng kaibigan niya ay isa lang itong prank, ngunit ang lalaki ay unti-unting nanghihina kaya dinala agad ito sa pinakamalapit na hospital. Number 1. Ang huling bidyong ito ay nasaksihan ang pangingidnap ng isang lalaki sa isang taong gulang na bata, habang ang kanyang ina naman ay nakaladkad ng kotse dahil sa pagtatangka nitong masagip ang kanyang anak na minamaneho ni Michael Webb. Si Michael Webb ay nahuli din ng mga pulis kinabukasan.
Then, less than 12 hours later, the big break. Two church members heeding law enforcement's call for help on social media, spotting the vehicle in the parking lot of this hotel. These guys are our heroes. You know, we're here in police uniform with badges and guns, and everybody calls us heroes. And now we have two citizens that went out of our way. Heroes indeed. Authorities arrived at that hotel about 10 miles southeast of Fort Worth, busting down the door of the room where they say the suspect was holding Salem. He's now in custody facing aggravated kidnapping charges. Police say Salem is in good condition.